Panalo. Pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin Lotto Games sa Kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO. PCSO. Naglalaro po sa inyong lahat. Sisimulan na muna ng aking kakalado. Basta Roland 3404. Pangasinan, let's play small town lotto. Timer ready. Number 35. Babalik ko lamang po ang ating first winning number para makapili ng second winning number. Timer ready. Winning numbers, number 23. Our official result for April 20, 2025 at 5 p.m. ago. On the rounds, 35 and 23. 35 and 23 sa order. At dito na po itatapos ang ating pangalawang scale draw. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Lester Romasio. Nagsasabi, PCSO, yung muro sa pagtulong. Maraming salamat. Official results for 5 p.m. today are numbers 35 and 23. Numbers 35 and 23 in exact order. Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan,